Kung pamilyar ka dito sa iluluto nating ulam ngayon, pakinggan mo yung kwento ko. Baka ikaw yung bida dito. Halos dalawang taon din kami nagpatakbo ng karinderya ni Maidir. Merong mga gusto talaga yung luto ko. Meron din namang hindi. Meron din akong mga iilan na naging kaibigan. Na customer ko lang nung una, pero nung katagalan, nakakagaanan ko na rin ang loob at naging kaibigan. Naaalala ko noon, may isang mama na palaging kumakain sa amin ng tanghalian. Madalang siyang magsalita eh. Madalas nga tatanong niya lang an ano yung ulam. Tapos ituturo niya lang kung ano yung nagustuhan niya. Palaging nakabike yun eh. Siguro medyo malayo yung pwesto namin sa bahay nila. Hindi ko alam yung pangalan niya eh. Tawagin na lang natin siyang Master Jeremiah. Unang beses na nakapag-usap kami, ang inorder niya nun, yung humba, parang adobong pata. Halos araw-araw kasi kumakain sa karinderya namin yun. Pero hindi siya nagtitake out. Doon siya lagi kumakain sa karinderya namin. Tinanong niya ako, sabi niya, naglalagay ka ba ng asukal kapag nagluluto ka ng adobo? Yun yung una pag-uusap. Kasi alam niya naman si Master Jeremiah, di ba medyo shy type yan eh. Tinagot ko naman siya, sinabi ko, oo. Oh, oh. Sabi niya, bakit hindi manamis-namis tong humba mo? Sabi ko, may nagreklamo po kasi nung nakaraan. Sabi niya, sobrang tamis daw, parang arnibal, kaya binawasan ko. Sabi niya, hindi, pag humba talaga, asahan mo na na medyo manamis-namis. Ngayon, kung ayaw nila ng matamis na ulam, edi wag eto yung orderin nila. Ako kasi, kapag kami nag-a-advise akin, natutuwa ako eh. Kasi alam mo, hindi ka nila papayuhan kung wala silang pakailam sa'yo kaya kanila sinusubukan turuan o payuhan kasi may malasakit sila sa iyo. Simula noon madalas na kami nakakapag-usap tapos pag meron akong hindi alam iluto tinatanong ko din siya kasi marami siyang alam na putahe dahil dati din daw siya naging tagaluto. Hindi ko lang alam ko saan. Minsan nga nag-request siya sa akin ng sinigang sa miso. Hindi pa naluluto yung ulam na sa karinderya na siya. Kaya yung dating tahimik na si Master Jeremiah naging most talkative bigla. Pati yung mga nakaraan niya, nakukwento niya. Hanggang sa biglang may napag-usapan kami tungkol sa eskwelahan. Basta yung topic namin noon tungkol sa mga contest ng pagluluto sa school. Sabi niya, pwede pa ba akong mag-request ng isang klasing ulam bukas? Pero uuwi muna daw siya saglit, tapos babalik din siya. Parang nagmadali nga siyang umuwi eh, parang excited siya. Tapos pagbalik niya, may daladala -dala siyang dalawang perasong picture. Picture daw yon ng asawa niya at ng anak niya na matagal niya nang hindi nakakasama. Sabi niya, baka pwede ko daw iluto yung recipe na itinuro niya sa anak niya. Sabi ko, sige Master Jeremiah, ituro mo sa akin kung paano susubukan ko kung kaya ko. Siyempre, ginalingan ko naman yung pagluluto. Kasi doon ko lang naintindihan yung kinukwento niya na yung itinuro niyang recipe sa anak niya na ipanalo ng anak niya mismo sa cooking contest sa school. Nagets nyo ba? Parang ang boklog ko mag-voiceover ngayon. Siguro, miss na miss niya yung anak niya. Tsaka sana, no, may mag-share video na to. Tapos tapos mapanood ng anak niya. Kaya kung ikaw na ngayon, kung naipanalo mo tong recipe na to sa school nyo dati, baka tatay mo si Master Jeremiah. Pag dinalaw mo yung baka bumata ulit yon. Sigurado 100% yung saya niya. Simula nung huminto kami sa pagkakarinderya, madalang na rin kaming magkita. Pero minsan, bumibili din siya dito sa tindahan namin sa bahay. Kaya lang hindi na siya nakikipag-usap. Siguro parang naiilang na dahil medyo matagal na rin kaming hindi nagkita. Pero para sa akin, tinuring ko talaga siya na isa sa mga naging kaibigan ko. Saka sana, mapanood mo to.